Good morning guys! Good morning mga subscriber. Good morning sa inyong lahat, sa ating mga followers. Good morning. At sa mga nanonood ng ating videos, good morning po. Good morning, good morning. So ngayong umaga, susundin muna natin si Nangmaping tsaka si Nungka bago tayo pumunta ng Inares. Kasi mayroong event, may event ngayon. So kanina paglabas namin, may nadaanan kami na sakyan, no? May nadaanan kami, nakasampa siya doon sa may Center Island. Ewan ko ano nangyari doon. So panoorin nyo lang yung video, ilagay ko dyan. Bye bye, see you my next video. Kaya nangyari dyan, napunta na siya dyan. Tinawag na ba ng ano yan? Dapat tinawag na nila ng ano yan. Lagpas. Pastila. Mali ka na. Ha? Oo nga. Ayos kayo na. Huwag tayo mag-alalis. Balik tayo. Yan. Ano na ba sila? Ang tanga mo kasi. Lagpas. Exit tayo dito. Dapat Terminal 3. Dapat papunta Terminal 3. Nakalagpas. Akala ko kasi diretso tayo ng Inares. Tigilan mo nga ako, Han. Lagi ka talagang ganyan. Ang hali ka na nga Nakarating din. Nakarating lagpas. Balbas. B3 ang B3 Nasaan na sila? Nang! Nang! Morning. Good morning. Hi brother, miss you. Good morning. Lagpas pa ako. Yes. Inis ako sa kanya pero yun. Lumagpas ako, doon ako napunta sa Magallanes. Busy this kid sa atong subong. Good morning! Good morning. Kumusta ang biyahe nyo? Wow. Ano mga lumlaki na bus at Ay, dapat pala ang bag na sa likod. Okay lang dyan. Wala pa sa hero. Kasi si Ma'am Glad, ang anak niya yung nagsundo sa kanya. Doon na miss din. Kahapon pa. Doon muna siya natulog. Ay, mamaya tayo. Nagtawag sa bako sir, Good morning. sige diri. Dito muna yung bag. Dito muna. So, ayan na. Dito sa likod. From Rojas. Ay, Rojas. Rojas, no? Tama, Rojas? Ruas. Oo, tama. From Rojas. Dito sa loob? Oo, ito muna. Si Sir Lawrence, tsaka si Ma'am. Paano lang nagagay mo? Diyan lang muna. Ayos. Sir Lawrence. Ma'am Friend Rose. Hello. Welcome to Manila. Pasig. Batang Pasig naman ko eh. Ma'am Yvette. Si Ma'am Jen pala yung nagdadrive. From Batangas. Batangas. Si Ma'am Jen yun? Yung mahiyain, siya ang nagdadrive pala. Si Ma'am Jen. Probido. JMD Jen. So, let's go. Hindi, si Ma'am Jenny ba? Yung mahiyain? Akala ko si JMD. Ano? Tara, nakalak na yun. Okay na, nakalak na. Dito tayo sa Tingnan na natin. Umilaw na. Yan. Sir Lawrence, kumusta ang biyahe mo, Sir Lawrence? Okay lang. Nakarating ka rin ng Nakarating Manila. Hapon. Kahapon pa pala, no? Hotel pa kami sa trip hotel. Okay. Kuha. So dito tayo ngayon sa Inares. Ganda yung mga lifestyle. Wow.
Siyempre. Yan. So, pasok tayo doon sa loob. Maraming tao doon. Basketball court. Ah, sa Inares. Madiliman. Sana? Against the line pa. Yan. So, Patatak ka, Sir Lawrence. God morning! Asa na kaya yung iba? Sige po, kuha lang. Akala di ba, mami nag-ano, kuha siya. Ayan, si Kung mama. nag-RD ka mo. Reason na lang. Sige nang, sunod kami nang. Ang binigyan kayo ng ano, Dario? Seryo? Hotel, kaya kayo doon, dalawa? Ayan, dami ng tao. Ah, tatak. Ito, tatak. Tatak buhin. Dami tao, guys. And the Ron Baccarat SM, winner of the 2021 Digital Ambassador Award, let us all welcome National Marketing Director, Angelo Mofi. Good morning! Are you happy? Are you excited? Ayan, kaway-kaway po nga lahat ng pag-GMD! Ayan! Ayan, good morning po. Magpapakilala muna po ako. I'm one of the National Marketing Director, Angelo Joaquin, a corporate blogger, promoter, sales clerk, and nagaluto po si Henderson Macron sa hypermarket. Ayan. So, ayan, good morning po sa ating lahat. At syempre po, ayan, before we start, ayan, alam ko po, excited po yung mga house rules. Ayan, ano po po yung mga house rules natin for today? Sino po yung mga may cellphone po dito? Tapos ang mga cellphone, ayan, tapos natin yung mga cellphone. Wala. On stage, in the bed. Wala na sige. Next, it is here again. Kenneth, Priya, together with Jemnis, Mariette Montinaro, Geraldo Mendoza, and Ben Mendoza. Please sit on stage, GMD Ben. Ano dati mo? Next, it is secure appeal. No ang asawa ko, balikas pa lang, naiinig nila. So thank you sa upline, sa downline, sa akin, salamat sa tiwala niyo. To God be the glory and God bless you all. Good morning, Edson! Bisaya! Kasama mo Bisaya? Bisaya lang ko yung naihawa sa isang Bisaya ako! Isa pa ako kumaya, Victor. 8 years yung ginagawa. Before ko nakilala si Edson, isa pa ako single mother with my 3 kids. Papasalamat po ako sa Edson na nakilala ng opportunity na ito. Nakilala ko po si JD, kami katarman, siya po ang asik prayer ko. Dahil nung araw na yun, ako ang nagluto ng kanilang almusal. Nakilala niya sa akin, harapan niyo, isang mahihaing tao. Magpasalamat po ako. Tara, gala muna tayo, gala. Sama ka? Tara. Good morning! Seryoso ka naman dyan, sir. Si sir, seryoso. Hi! Tutok-tutok. Si Ma'am Jen. Si Ma'am Ana. Ano nang pangalan, Ma'am? Ha? Ma'am Prensi? Sa kanino bibigay yung mga Good morning, Ma'am ticket? Prensi. Ha? Kanino Ito? bibigay? Oo. Hindi, dito mamaya. Alam mo ngayon eh. Kukunin muna natin dito iba. Saan na ba yun dito?
So, to all the viewers and Wait lang, wait lang. Wala na taga-picture si Ma'am Rua. Walking daw, walking. Si Linda nandito. Hello! So, nandito si Jane. Good morning, Jane. Hi. Good morning. Sabi ito, magkukulan tayo. Hello! Ganun mang gulat. Huwag mang gulat. Single po. Ito, single. 20 years old. 20 years na ako single. Tingnan nyo, ganun mang gulat, tingnan nyo. Nakaharap na sa kanila pero magugulat pa rin sa atin. Oh, di ba? Wow! Nasa likod ako. Nasa likod? Kumuhanap ko sa likod. Ay, ayun pala! Sabi ko nasa yung camera. Yes. Nandun pala siya, ano? 5 p.m. po yan. Wala. Wala yun. Hindi nakahanap ko sa taas. You may contact any witness on the phone with the cell phone number 0864. Ayun, may drone, no? Kita nyo yung drone na yun. Ganun lang, steady lang siya. Ganun tao. May drone sa taas. Ano? Yung controller nasa na ba yung controller? Kasi ako may business din ako, traditional business. So hindi ako naman sin sa products sa ako. Pero nag-take ako kasi yun lang, user lang kami. Pero nung last 2022, May, nagkita kami ni Jem Dinera. Siya yung angel upline ko. Kasi siya lang pinarinig ko na ganito, gawin mo to. Tapos sabi ko, ha? Ganito pala yung business sa lifestyle? Kasi ang alam ko lang, kapag networking, ayaw ko talaga kasi ika-15 na networking na naanuhan ko. Kaya ayaw ko na ganito. Pero yung pinakita ako ni Jem Dinera, nagulat ako kasi mukhang pera ko eh. Tapos sabi ko, ha? Talagang totoo to na magkaroon tayo ng ganito kalaking pera? How much more para sa anak ko? Nung ginawa ko yung business, every night talaga, tinitignan ko yung anak ko. Sabi ko, hindi, ayaw ko talagang maranasan ng anak ko yung naranasan kong kahirapan. So every night, kinakausap ko siya. Gusto ko, pag-aki niya, maging proud siya sa akin na kahit high school lang po yung natapos ng mami niya. Global marketing din naman po. No? Pops, hindi lang talaga yung natapos mo. High school lang po yung natapos ko, pero yung under ng organization ko, lahat po sila professionals. No? May tinuturuan pa ako, National Marketing Director, Erin Maria, Doctor of Education po, pero ako po yung nagtuturo sa kanya. Grabe talaga, no? So, nahiya. After ng cut-off last February volume, sabi ko talaga, Lord, please ako binata pa, OFW na, hanggang sa mag-asawa kami, OFW na. Mas matagal pa yung ibigay niya sa ibang bansa, compare po sa
Hindi ko alam kung kakayanin